Hi everyone! Welcome to my vlog! Good morning sa inyong lahat. So, andito na naman po tayo. Gagawa ng isang review video. Pero this time, hindi po sa pangpaputi or pampaganda ng balat or pampaganda. Hindi. Something na makakatulong sa pagdagdag quality sa ating mga video, which is mic na pang vlog. Bumili ako sa Lazada ng mic na pang vlog. So, wala nang keme-keme pa, rekta na agad. So, ang binili po nating produkto ay ang Minigun by Micfu Directional Video Condenser microphone, which looks like this. Diba? Ang taray. At pag binuksan nyo siya sa loob, so kung wari hindi ko pa nabuksan, pero actually nabuksan ko na kasi excited akong gamitin kanina. Kaya later, pag may before and after, makikita nyo doon yung before and after ng tunog nung sound ng mic ko. So, pag binuksan mo siya, ganyan, buksan mo siya, nandun siya sa loob. So, syempre, sinet up ko na. Ayan. So, yung video ngayon, hindi ko pa ginagamit yung mic. Pero mamaya, gagamitin natin yung mic para makita niyo yung difference ng quality ng sound. So, may pabag pa si Mayor. So, pag tapos ka na gamitin, meron siyang pabag na ganito. Yung mic, ganyan. Hindi ko natatanggalin, pero yung itsura ng mic, ayan siya, oh. Tapos mabigat, ibig sabihin quality, heavy duty, nerd, nalaglag yung ano, teka lang. Tapos, may kasama din siyang mga wires. So ito, pangkabit. Same lang, 3.5mm jack, at saka yung ito, nakakabit na to. So may extra wire, diba? So pwede siya gamitin sa cellphone, sa iPad, sa camera mainly. Pero dahil vlogger tayo, gagamitin natin siya sa cellphone, of course. So, ayan po siya. Ayan. Pasensya pa yung itsura ko dahil haggard ako. Dahil kakatapos ko lang po umakyat sa puno at kumuha ng maraming avocado. Yung avocado po yun, binibenta po namin ng 150 per kilo. Maliliit lang siya. Nakakapagod, din po sa pag-ista ko. Talagang ginawa ko na lang itong video kasi excited ako i-share sa inyong lahat yung magandang quality ng product na nakuha ko. Okay? So now, i-insert ko na yung before video ng quality ng sound at saka after video ng quality ng sound nung ginagamit ko na yung mic, of course. Hi everyone! So kakatapos lang namin umakyat sa puno. Here's my dad. Bubol. So iti-test natin yung bago kong biling mic. Makakarating lang din galing Lazada. Kaya iningayang ko para makita natin yung difference. Kung maganda ba talaga at effective yung mic na binili natin. In ABS-CBN, no? Okay, so testing. Walang mic to. Lalagyan ko palang mic. Ito yung mic. Minigun. Ito po siya. Okay. So ito na po, nagamit na po natin yung mic. Ano po bang difference? May difference po ba sa video kanina? Diba? Kung may difference, edi good. Kung wala, edi ng kwenta. Ayan, so yun nga po yung ating unboxing ng mic na binili natin from Lazada, 600 pesos only. Lalagay ko na lang yung link sa baba para pag gusto nyo bumili, pwede kong makakomisyon. Thank you so much. Ayan guys, so maraming salamat sa pagpapanood ng review video natin dun sa Micfu Minigun Directional Video Condenser Microphone Model RKMM1. Maala mo isa, char. Superb sound for audio and video recording. Ito nga po ulit siya. So kung gusto nyo makita or bumili ng product, nandun lang po yung link below. And
If you want more videos like this, don't forget to like and subscribe. Tapos sa susunod na video ko, fresh na ako. Okay? I hope you guys enjoyed the video. Bye-bye!